Ang affiliate marketing ay pakikipag-akibat or pakikipag-partner sa mga business companies sa pamamagitan ng pag-promote ng kanilang produkto o serbisyo sa mga potential na customers kapalit ng iyong kaukulang rewards, parte o komisyon. Sa affiliate marketing, ang mga business companies na ito ay mayroong tinatawag na affiliate program. Kung gusto mong makipag-akibat sa isang business company, kailangan mong mag-join o magrehistro sa kanilang affiliate program. Paano nga ba? Ang isang affiliate program ay matatagpuan sa website ng business company na sasalihan mo. Halimbawa sa Lazada, sa Amazon, at sa napakarami pang affiliate programs na pwede mong salihan. Sa katunayan, mayroong libu-libong affiliate programs na available ngayon at milyon-milyong products o services naman na pwede mong i-promote. Sa affiliate program, nakasadang mga kondisyon, requirements, magkano ang iyong magiging komisyon o kikitain sa bawat purchase o pagbisita ng isang customer, at marami pang ibang detalye depende sa affiliate program na nasalihan mo. Ang lahat ng ito ay importanteng basahin. Sa pagsali mo o pagrehistro sa isang affiliate marketing, ikaw ay bibigyan ng sariling link na iyong gagamitin sa anumang uri ng pagpupromote na gagawin mo. Ang link ay isang code na binubuo ng mga letra, numero at simbolo na kapag kinilik ng iyong viewers o online visitors ay mapupunta sila sa website ng company na pinopromote mo. Dito natatrack ng company na sinalihan mo na ikaw ang source o nagdala ng potential na customers sa website o online platform nila. Kung saan or paano ka magpupromote ng produkto o serbisyong napili mo, ito ay sarili mo ng kayod. Maaari mo itong gawin sa social media, sa iyong YouTube channel o sa sarili mong website. Upang ikaw ay kumita sa affiliate marketing, ang mga customers na dumaan sa iyong link ay dapat mag-purchase o mag-avail ng kung anumang produkto o serbisyong pinopromote mo. Kung titingnan natin ang buong proseso paano ka kikita sa affiliate marketing, ito ay masasummarize natin sa 4 na bahagi. Dapat, una, merong customer. Pangalawa, dapat meron kang online platform o pwesto mo sa online. Maaaring sa social media, sa YouTube channel, o sa sarili mong website. Ito ang lugar kung saan ka magbibuild ng audience para gawin ang pangungumbinsi o pagpupromote ng mga napili mong produkto. Sa pangatlong bahagi naman, ang mga customers ay bibili ng mga produktong pinopromote mo ayon sa kanilang pangangailangan. At sa pang-apat, dito ka nakikita ng pera. Ganoon ang affiliate marketing. Paano nga bang pagpili ng affiliate programs o pagpili ng produktong ipopromote? Ano nga ba ang pinaka-epektibong platform para sa affiliate marketing? Social media, YouTube channel, o sariling website? Mag-like at mag-subscribe na. Abangan!